Magandang araw mga bata! Ako si Chevy. Welcome sa panibagong video sa segment na Hashtag Ngayong araw, ang ating pag-uusapan ay Ano ang mga supplement na maaaring makatulong upang mabilis makatulog? Ating nga alamin kung ano ang binipisyo nito sa katawan, paano ito makakatulong sa pagtulog, at paano ang tamang pag-inom nito. Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me! Simply Chevy. Ikaw ba ay call center agent? Laging puyat at nahihirapang makatulog? Bago pa man natin alamin ang mga suplement na maaaring makatulong sa iyo, atin munang alamin kung ano nga ba ang nangyayari sa katawan ng tao para makatulog. Ang lahat ng tissues at organs ng tao ay nag-ooperate according to biological rhythm o ang tinatawag na biological clock or body clock. Ang biological clock ay nagre-regulate sa timing ng lahat ng bodily processes upang masiguro na ito ay mangyayari according sa schedule. Ang isa pang nire-regulate ng biological clock ay ang circadian rhythm. Ang circadian rhythm ay isang biological rhythm na nakabase sa 24-hour cycle of biological processes ng ating katawan. Ito ang nagre-regulate ng timing ng bodily processes tulad ng pagkain, pagtulog at body temperature. Ang ating focus sa discussion na ito ay ang epekto ng circadian rhythm sa ating pagtulog. Ito ang 24-hour biological processes na nangyayari sa katawan ng tao base sa ating circadian rhythm. Ang isa sa importanteng faktor na nakakaapekto sa ating circadian rhythm ay ang exposure natin sa light. Either sunlight man ito o artificial light mula sa ating mga ilaw. Inyong pansinin na at 9pm o 9 ng gabi, ang ating katawan ay nagpuproduce ng melatonin. Ito ay isang uri ng hormone na tumutulong upang tayo ay antukin at makatulog. Napuproduce ito sa gabi dahil wala ng sunlight exposure at limitado na ang ating light exposure. At 7.30 a.m. o 7.30 ng umaga, ang ating katawan ay tumitigil ng mag-secrete ng melatonin bilang hudyat na kailangan mo nang gumising. Ang pagtigil ng melatonin secretion ay apektado din ng pagsikat ng araw o exposure natin sa light. Ang circadian rhythm ang dahilan ng pagiging alert natin sa umaga at pagdanas natin ng mahimbing na pagtulog sa gabi. Ito ang nag-aalay ng ating sleep-wake cycle. Ngunit ang circadian rhythm ay maaaring madisturb na magresulta sa insomnia, sobra-sobrang pagkaantok sa araw, at nahihirapan naman sa pagtulog sa gabi. Ito ang ilan sa mga sleep disorder na maaaring magdisturb sa ating circadian rhythm. Una, advanced sleep phase disorder at delayed sleep phase disorder. Ang advanced sleep phase disorder ay isang uri ng disruption na karakterize ng pagkaantok o pagtulog ng early sa gabi at pagising din ng early sa umaga o madaling araw. Ang delayed sleep phase disorder naman ay isang disruption na usually makikita sa mga night owls o ang taong gising sa buong gabi at natutulog na ng madaling araw. Pangalawa, irregular sleep-wake rhythm disorder. Ang mga taong nakakaranas nito ay walang consistent sleep pattern. Ito ay nararanasan ng mga taong may sakit na connected sa utak tulad ng demensya o traumatic brain injury. Pangatlo, shift work disorder at jet lag disorder. Ang shift work disorder ay nararanasan ng mga call center agent na kung saan kailangan nilang gumising sa gabi at magtrabaho at matulog naman sa umaga. Ang jet lag disorder naman ay nararanasan ng mga taong nagtutravel travel sa iba't ibang bansa na may iba't ibang time zone. At pang-apat ay ang free running type o ang non-24 hour sleep-wake disorder. Ito ay nararanasan ng mga taong bulag na hindi makareceive ng light-based cues para i-control ang kanilang circadian rhythm. Ang mga disorder na ito ay nakakaapekto sa circadian rhythm na maaaring makasira sa ating sleep-wake cycle na magre sa sleep deprivation o kakulangan sa pagtulog. Ito ang ilan sa mga masasamang epekto ng kakulangan sa pagtulog. Ito ay magdudulot ng impaired moral judgment, memory loss, pagtaas ng stress at irritability. Ito ay magdudulot din ng pagtaas ng risk ng pagkakaroon ng lung disease, diabetes, colonic inflammation, heart disease, gut problems at pagdanas ng muscular problems tulad ng tremors at pananakit ng muscles. Upang maiwasan ang mga bad effects sa katawan ng kakulangan ng tulog, ito ang ilan sa mga paraan upang mabilis makatulog. Una, Ilimit ang light exposure bago matulog. Patayin ang ilaw o idim ang mga ilaw 30 minutes to 1 hour bago matulog. Huwag na din gumamit ng mga electronic devices tulad ng cellphone at laptop 30 minutes to 1 hour bago matulog. Ang mababang light exposure ay magre-resulta sa pagproduce ng hormone na melatonin na tulong upang ikaw ay antukin at mabilis na makatulog. Sa case naman ng mga call center agent na natutulog sa umaga, maaring maglagay ng sleep mask o eye cover upang malimit ang exposure sa light. Pangalawa, iwasan ang pag-inom ng kape more than 5 hours bago matulog. For example, balak mong matulog ng 9pm. Dapat, hindi ka na uminom ng kape by 12 noon. Kung ikaw naman ay call center agent, Wag ka nang uminom ng kape or caffeinated beverages 5 hours bago ka mag-out. Ito ay dahil 5 hours ang half-life ng kafein half sa katawan. Meaning, after 5 hours mula ng pag-inom mo ng kape, half pa lamang ang nailalabas o na -e sa ating katawan. Ang pag-iwas ng pag-inom ng kape 5 hours before ka mag-out ay tulong upang mailabas mo pa ang other half ng kafein na iyong nainom at mag ang effect nito on time kapag gusto mo nang matulog. At pangatlo, kung hindi ka pa din makatulog, ito ang ilan sa mga supplement na maaari mong inumin. Una, melatonin. Tandaan na ang melatonin ay isang hormone na tulong upang antukin at mabilis makatulog. Ito ay naturally na napuproduce ng ating katawan kapag healthy at normal ang ating circadian rhythm. Ngunit kapag call center agent ka, usually disrupted ang iyong circadian rhythm at maaaring mababa ang secretion mo ng hormone na melatonin. Ito ang ilan sa mga brands ng melatonin na available sa market. Ang standard adult dose ng melatonin ay 1 mg hanggang 10 mg. Ang safe starting dose naman ng melatonin ay mula 0.2 mg hanggang 5 mg hindi pa studied ang definitive best dosage ng melatonin. Dahil ang available na melatonin sa market ay 3 mg, uminom ng 1 kapsul lamang bilang starting dose o hanggang 2 kapsul lamang in a day para ma-ensure ang safety nito. Ang melatonin ay pwedeng inumin ng 15 years old and above. Ang tamang pag-inom ng melatonin ay Uminom ng isa hanggang dalawang kapsul ng melatonin 30 minutes bago matulog. Tandaan na magiging effective ito na sleep aid sa tulong ng paglimit ng light exposure, included na ang paglimit sa paggamit ng electronic devices 30 minutes to 1 hour bago matulog. Pangalawa, vitamin B complex. Ang isa sa health benefit ng vitamin B6 na content ng vitamin B complex ay tumutulong sa pag-release ng hormone na melatonin at serotonin na may epekto na peaceful at sound na pagtulog. Kung ikaw ay interesadong malaman ang iba pang health benefits ng vitamin B complex, panuurin lamang sa video na ito. Ito ang mga brands ng vitamin B complex na available sa market. Ang tamang pag-inom ng vitamin B complex ay Uminom ng isang tablet ng vitamin B complex 3 hours bago matulog. Pangatlo, iron supplement. Ang pagbaba ng iron sa katawan o tinatawag na iron deficiency ay isa sa common cause ng pagkakaroon ng sleep disorder. Kaya ang pag-inom ng iron supplement ay maaaring solusyon upang magdanas ng better night sleep. Kung ikaw ay interesadong malaman ang iba pang health benefits ng iron supplement, panuorin lamang sa video na ito. Ito ang mga brands ng iron supplement na available sa market. Ang tamang pag-inom ng iron supplement ay uminom ng isang tablet ng iron supplement before dinner or before last meal bago matulog. Mahalagang paalala! Ako si Chevy na nag-iiwan ng paalala. Upang mapangalagaan ang kalusugan, sapat na tulog ay kailangan. And I love you! Sana'y kayo y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pangtangkilik at pananood sa aking mga video. ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutan isang bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam.